Nabalitaan mo na ba kay Explorer ang first man-made beach sa Pampanga? Tara na at pasyalan ng Azure North. Enjoyin ang kanilang man-made beach, wave pool, kaya book na sa Stellar Hub, Azure North mga ka-Explorer. Sigurado magiging relaxing ang staycation nyo dito. Napakalinis at napakaganda ng place nila. At kumpleto na rin ang gamit. Ano bang hinihintay nyo mga ka-Explorer? Punta na kayo sa Facebook page ng Stellar Hub Azure North at pabook na kayo. Pagmula sa Tarlac, nagbiyahe kami ng San Fernando para mapunta ng Azure North. Wala mang isang oras ang biyahe namin dito. Kapag nasa San Fernando exit na kayo, nasa 7 minutes away na lang ang Azure North. And then mag-U-turn papunta sa Toyota. Kapag nasa Toyota na kayo mga ka-Explorer, paglagpas ng tulay kakanan lang kayo. Pagpasok yun sa kanto, una yung makikita ang CW Home Depot. Hanggang marating nyo yung mga guard nila. Tapos dire-diretso na lang papunta sa dalawang building ng Azure North. Kapag nakapag-confirm na kayo sa mismong lobby, pwede na kayong dumiretso sa inyong unit. Welcome sa Stellar Hub Azure North kay Explorer. Napakaganda ng place at napakalinis. For sure mag-enjoy tayo sa staycation natin dito. Eto guys yung makikita nyong view kapag lumabas kayo dito sa may terrace ng unit namin ngayon. So makikita mo yung Mount Arayat, and dito nga makikita mo na yung Robinson and SM City Pampanga. So the other side, ito na yung MacArthur Highway na papunta sa City of San Fernando town proper. So ayan yung SNR. Tapos sa ilalim guys, nandito na yung man-made beach and then yung swimming pool ng Azure North. Yan. Excited na kami guys na pumunta doon para makaligo na din. Bumaba na nga kami para makapag-swimming si baby. Hi! Sobrang excited ang baby ko kay Explorer. Kapag swimming ang usapan hindi yan papawat. No, bago kayo mag-swimming dito sa kanilang man-made beach and of course swimming pool, meron silang do's and don'ts. So kailangan yung bagasahin to para aware kayo guys of ever man na pumasok kayo dito sa kanilang pool. Tulad ng sabi ko, hindi na nga nagpahawat ang baby ko. Basta swimming ang usapan, G na G yan. After nga mag-swimming kay Explorer, nagpahinga na kami para may lakas naman kami kinabukasan. Hello guys, good morning. Andito pa rin tayo sa may Azure North, dito sa may San Fernando, Pampanga. Yung location ni Azure North guys, napakaganda dahil malapit siya sa Robinson, Star Mills, and of course sa SM City, Pampanga. Kapag malapit din naman sa mga restaurants dito, and meron ding SNR na kung saan pwede kayong mamili ng mga foods na lulutuin nyo dito sa may Stellar Hub Azure North guys. So kung gusto nyo mag-staycation dito sa Stellar Hub Azure North, PM lang kayo sa kanilang Facebook page, and pag-follow na rin ang Facebook page nila guys para updated kayo sa mga upcoming promos and then yung mga papiri staycation ni Stellar Hub. Napakasarap nung stay namin dito na very
comfortable. Actually guys, no, hindi naman din ganun kalaki yung place ni Stellar Hub kasi good for 2 to 3 packs. Pero kung makikita mo ng actual guys, ano siya, very cozy, and syempre lahat ng mga kailangan mo nandoon na. So meron siya rep, meron siya electric kettle, rice cooker, and then induction na lutuan, tapos meron siya range hood para hindi mangamoy yung lulutuin nyo. Sa comfort room naman nila guys, separate yung shower, and then kumpleto rin yung mga toiletries, and of course meron ding air dryer para sa mga girls. And kagandahan niya guys, meron ding makeup area para din sa mga girls. And upon check-in, meron kayong mga complimentary drinks, coffee, and then yung kanilang cupcakes guys. By the way, thank you Stellar Hub, and napakasarap ng cupcakes yun, nagustuhan namin. Tapos sa kanilang swimming pool, meron silang wave pool, and of course yung kanilang man-made beach dito. So nag-open siya guys ng 8 AM until 6 PM kung hindi ako nagkakamali. So pagbaba nyo dito, kailangan nyo pumunta sa may clubhouse para mag-register kung sino-sino kayo maliligo dito sa kanilang wave pool and man-made beach. And yung wave pool nila guys, every 1 hour, doon pa lang nila sinisindihan. So, I think mga 20 to 30 minutes, pinapatay na siya ulit. So, enjoy nyo habang nakasindi yung wave pool. Yan, swimming na kayo. Pag naka-staycation kayo dito sa Stellar Hub, so, pwede kayo mag-order sa GrabFood, Foodpanda, or anything na delivery app na alam nyo. Pwede naman dito, hindi naman sila ganun kaselan. Kaya kung ayaw nyo magluto, no problem guys. So yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag niyong kalimutan i-share ang video to para malaman din ng mga ibang kayak explorer natin itong Stellar Hub, Azure North dito sa Bali Tower, City of San Fernando, Pampanga. So until our next vlog, peace out!